Pagbati sa inyo, mga kapatid at mga kaibigan, sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo, sa ating pag-aaral ng Sunday School sa Christian Holiness, tayo ay nasa bahagi pa rin na pinag-aaralan natin ang mga contrary influences, ngunit ngayon ay dadako tayo sa pinakahuling bahagi nito ng ating pag-aaral at ating balik-aralan ang mga na talakay natin sa usaping ito ng mga lumalaban sa kabanalan, ang popular errors, ang internal hindrances, adversarial forces, unbiblical thinking, at ang worldly conformity na tinapos lamang natin noong nakaraang linggo. Ang huling bahagi ng contrary influences na titingnan natin ay tatawagin kong opposite effects at ipapaliwanag ko kung bakit ganito ang katawagan nito. Most contrary influences, ang ating mga pinag-aralan so far, are frontal opposition to holiness. Ang kanilang paglaban sa kabanalan ay harapan. Alam mo agad na sila ay lumalaban sa kabanalan gaya ng maling turo at mga adversarial forces, ay mga harapang pakikipaglaban. Ngunit ang tinutukoy natin sa huling bahagi na ito, there is a contrary influence that comes from a friendly source, the means of grace. Sa mga kasangkapan ng biyaya na matagal na pinag-aralan natin, ng mahabang bahagi ng pag-aaral natin sa kabanalan, at ito ay kinakasangkapan ng Diyos, ngunit maari ba mangyari na gumagamit ka ng mga kasangkapan ng biyaya, ngunit ang resulta ay kabaligtaran sa halip ng kabanalan ay lalo pang lumalaban sa iyong kabanalan. Iyan ang sinasabi natin na maaring mangyari dito. Kaya't bilang maikling pagbabalik-aral lamang patungkol sa mga kasangkapan ng biyaya or means of grace, dalawang bagay ang panariwain natin dito. Una, God ordinarily uses means to activate the Spirit and His Word to yield graces. Kapag minanais mong maging banal sa mga biyaya na dapat ay mamunga sa atin, ay karaniwang nangyayari ito sa paggamit ng mga kasangkapan na itinakda ng Diyos. Whether private means or corporate means, those means are important because they are God's ordinary way of activating the Spirit and His Word. Ibig sabihin, kapag hindi ka masikap sa mga kasangkapan ng biyaya, huwag mo asahan na ikaw ay magiging banal o lalago sa kabanalan. But on the other hand, the means of grace may be employed wrongly with opposite effects. Maaring mali ang paggamit natin ng mga kasangkapan ng biyaya, mali sa ating diwa, mali sa ating paraan, at sa halip na ang resulta ay ang pamumunga ng ating mga biyaya, ay kabaligtaran pa ang mangyari. Kaya ang isang lagi nating tandaan, do not expect the means of grace to have automatic effects. Hindi tayo naniniwala sa paniniwala ng ibang reliyon na basta't ginawa mo ang ritual, basta't ginawa mo ang seremonya, ito ay magkakabisa sa iyo. This is called means of grace. Take note, not grace of means. Ang biyaya ay hindi nandoon sa kasangkapan. Ang kasangkapan ay daluyan ng biyaya. Dumadalo yung biyaya sa atin sa paggamit ng kasangkapan. Pero ang kasangkapan mismo ay hindi tahanan ng biyaya. Kaya hindi automatic. Sa mga tuwid, kung mali ang iyong paggamit ng mga kasangkapan ng biyaya, ay hindi mo asahan na magkakaroon ng mabisang resulta o bunga sa iyong kabanalan. Kaya sa mga opposite effects, ay makikita natin ang babala sa Hebrews chapter 6 verses 4 and following. For it is impossible in the case of those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gifts and have shared in the Holy Spirit and have tasted the goodness of the Word of God and the powers of the age to come and then have fallen away to restore them again to repentance since they are crucifying once again the Son of God to their own harm and holding Him up to contempt. Sa maikling paliliwanag lamang, tumutukoy ito sa collective blessings na nangyayari sa iglesia. At ang ilang dumadalo doon ay nakakasama sa mga pagpapala sa iglesia at maaring sila ay natutuwa, nagagalak sa mga
karanasan ng pagpapala, gayunpaman sa kabila ng mga karanasan na iyon, sila ay babagsak pa rin sapagkat wala silang totoong pananampalataya. At ito ang babala dito na maari palang magkaroon, mapasama ka sa paggamit ng mga kasangkapan ng biyaya na hindi naman magkakaroon ng totoong bunga ng kabanalan sa sarili. At ito ang babala ng sumulat sa mga taga-Hebreo at nangyayari yan sa isang iglesia. Kaya tandaan natin, maaring gumagamit ng mga kasangkapan ng biyaya, ngunit taliwas ang nagiging bunga nito. Ang uunahin natin na uri ng kasangkapang biyaya na dapat magpakabanal sa atin, ngunit nagkakaroon ng taliwas o kabaligtaran na resulta ay ang assembly. Kaya tinatawag ko itong assembly singularity. Bakit ko tinawag na ganyan? This is to remain singularly unaffected spiritually while yet in assembly. Nandun siya sa katipunan ng mga mananampalataya, ngunit hindi siya nagkakaroon ng bisang espiritual sa kanyang pagdalo. So para siyang nag-iisa pa rin. He does not experience the blessings that are rendered to the assembly of the church, and he is unaffected. Tandaan natin ang halaga ng assembly. The church by divine design yields its spiritual profit in the assembly. Ang pakinabang sa iglesia ay higit na nararanasan sa pagtitipon nito. Ganyan ang halaga ng pagtitipon ng iglesia. Pinaliwanag ko na noon na mismong ang pangalang iglesia na galing sa Grego na ekklesia, bagamat may ibang mga Gregong salita na mas relihiyoso ang kahulugan, pinili ng mga sumulat na gamitin ang iglesia na mas secular, mas political ang kahulugan, dahil gusto nilang panatilihin ang mayroon sa ekklesia na wala sa ibang salitang Griego. At ang mayroon sa salitang eklesia ay this is assembly. Ang isang iglesia ay dapat na nagtitipon. And remember that as to the mandates of the church, the major mandates of the church are done while in assembly. Gaya ng pagsamba, hindi tayo makakasamba ng lubos. Alam kong dumaan tayo sa pandemic na may pansamantalang tinigil ang pagsamba, ngunit lagi ko sinasabi, it was an interruption, not a substitution for assembly. But assembly is to be the main design and main method of worshiping God. And in fact, that holds true of other mandates as well. Halimbawa, sa usapin ng disiplina, ganito ang sinabi ni Pablo sa 1 Corinthians 5 and verse 4. In the name of our Lord Jesus Christ, when you are gathered together, and my spirit with the power of our Lord Jesus Christ, dito ay magpapasya sila ng isang mahalagang tungkulin ng pagdidisiplina sa iglesia. Pero ibinili ni Apostol Pablo na ito ay magagawa lamang nila sa pagtitipon, when they are gathered together. So those are major mandates that are done in assembly. At tandaan natin ang ating pinagtipanan. Members have the covenant duty to maintain and to support the assembly of the church. Meron tayong bahagi sa ating tipanan na inuulit-ulit natin tuwing tayo ay may Lord's Supper, to give it, to give the church a sacred preeminence above all other institutions. Bigyan natin ang iglesia ng pangunguna, pangibabaw, kaysa sa anumang mga institusyon na sa pantao lamang. So, kung yan ay pinagtipanan natin, mahalaga na tumupad tayo sa ating panata, sa ating tipan. Isang pagtupad niyan, it includes prioritizing the assembly. Ang iglesia ay nagtitipon, may mga pagtitipon ka rin siguro na nangyayari sa parehong schedule ng pagtitipon ng iglesia. Hanggat maaari ay dapat nating bigyan ng prioridad
ang pagtitipon ng iglesia. Sinasabi ko ba na hindi kailanman dapat maging absent ang isang miyembro ng iglesia? Hindi ko sinasabi yan. There may be justified absence, kagaya ng physical inability, hindi kaya ng katawan, sa maaring may edad, maaring may kapansanan, o sa ano pa mang kadahilanan na ikaw ay nagkasakit, kailangan mong ma-quarantine, or it may be geographical distance, imposible sa distansya na panggagalingan mo na makarating sa iglesia. And of course, we also allow for occasional necessity, may pangangailangan sa trabaho na hindi naman palagian kundi minsanan nangyayari at kinakailangan kang naroon. Yun ay mga bagay na isinasaalang-alang natin, and that may justify absence, but it does not undermine the basic covenant commitment that in giving the church sacred preeminence over all institutions of human origin, you must prioritize the assembly of the church. And this is where due warning must be given. Unjustified absenteeism is a covenant offense. Ang hindi mapangangatwira ng palagi ang pagliban sa iglesia, ang pagtitipon ay isang kasalanan sa iyong tipanan. At sineseryoso ng Diyos ang paglabag sa tipanan. And for the church, when that unjustified absenteeism is unrepented of and it continues, it is a warrant for censure. Maaari itong maging dahilan para sa pagdidisiplina ng iglesia. Kaya itong aking babala para sa lahat, deliberate absence lifestyle betrays false faith. Bakit natin ganito sineseryoso ang pagdalo sa iglesia? Sapagkat kung sinasadya mo na laging lumiban sa iglesia, yan na ang buhay mo, pagliban sa iglesia, binubunyag nito ang katotohanan o ang iyong uri ng pananampalatayang inaangkin ay bulaan. Ipinapakita nito ang kabulaanan ng iyong pananampalataya kung ang uri ng pamumuhay mo ay sadya. Ibig sabihin, kaya mo pero sinasadya mo na lumiban sa iglesia. Isang ibinubunyag niyan ay nakaugat ang inaangkin mong pananampalataya sa pangsarili, individualism, o maaaring ang kaparaanan na sinasabi mong ikaw ay naging mananampalataya ay ang sinasabi nating decisionism, dahil gumawa ka ng desisyon at sumunod ka sa ritual at formula na nagsabing ikaw ay Kristiyano na, pero hindi nagbago ang iyong saloobin sa mga tao ng Diyos at sa kanyang iglesia. Ipinapakita nito ang kabulaanan ng pananampalataya. Kaya sabihin natin na dumadalo ka naman sa iglesia, pero bakit nagkakaroon ng taliwas na bunga sa halip na bunga ng kabanalan? Yan ang ating gustong tingnan ngayon. At may tatlong bagay ako na gustong suriin natin at alamin kung bakit kahit sa pagdalo ng iglesia ay mayroong kabaligtaran na resulta na sa halip ng kabanalan ay lalong nagiging laban sa kabanalan. Ang una ay ang tatawagin kong inconsistency. Ibig sabihin, hindi tuloy-tuloy. It is that habit of on and off attendance and absence. It becomes an alternating kind of coming to church sometimes, then being absent from church at other times, hardly a continuing regularity. Walang regularidad sa iyong pagdalo. Ang ganitong uri ay malapit doon sa tinawag natin kanina na unjustified absenteeism. But I want to concede na sa ganitong uri, let's say you begin where you are more present than absent. Let's concede that, na nagsimula ka na mas madalas kang nasa iglesia at hindi lamang nagtutuloy-tuloy. But even that will not make it very profitable for you. Ang isang pinakamaliwanag na talata
tungkol dito ay not forsaking our own assembling together as is the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near. At ang salita roon ay forsaking. I want to use the Luni, the lexicon, a favorite lexicon of mine for Greek words. At ang sinabi nito sa Griegong salita na ginamit for forsaking, ang ibig sabihin ay cease from an activity that has gone on for some time. Ang ibig sabihin, dati mong ginagawa at pagkatapos ay itinigil mo. Kaya ang uri ng pagdalo na tinutukoy dito ay from consistent attendance to becoming inconsistent. Ayan ang suriin natin bakit nangyayari yan. May mga Kristiyano, mga miyembro na maaring dati naman tuloy-tuloy sila kung dumalo, ngunit sa kalaunan ay nagiging mas bihira ang kanilang pagdalo. Maraming kadahilanan yan, maaring ang dahilan ay nasaktan sila sa isang narinig nilang pangangaral at dahil doon ay tumabang ang kanilang espiritu sa pagdalo. O di naman kaya ay natisod sila sa isang pangyayari na sangkot ang ilang kapatiran at dahil doon ay nagsimula silang manlamig sa kanilang pagdalo. At may iba't iba pang kadahilanan, pero ito ang isang nangyayari kung bakit ang isang mananampalataya o ang nag-aangking mananampalataya at miyembro ng iglesia ay nagiging inconsistent. Maaring nagsimula siya na tuloy-tuloy, ngunit sa isang pagkakataon ay may nangyari na pinatabang siya at pinalamig sa kanyang pagdalo at ngayon ay nagiging inconsistent. Isipin mo at suriin mo kung anong dahilan iyon. At maaring ang dahilan ay mga nabanggit ko, hindi ito sapat para bigla mong itigil ang tuloy-tuloy na pagdalo sa iglesia. Forsaking the assembly. Kung titingnan niyo sa mga susunod na talata, chapter 10 verse 26, it is called sinning deliberately. Sinasadyang pagkakasala. O sa ibang salin ay sinning willfully. Yung talagang niloloob mo na magkasala, walang pakundangan ang ibig sabihin. If the inconsistency continues, then what I conceded kanina that being present is more than being absent, it will reverse itself. Absence will outgrow attendance to assembly hanggang sa halos hindi mo na siya makita. At kapag ganito ang ating assembly, naging consistent ka pero at some point naging inconsistent, suriin mo bakit. Dahil kung ganitong uri ang iyong pagdalo, hindi ka makikinabang sa pagdalo sa iglesia. Hindi ka makikinabang ayon sa pagtatakda ng Diyos na pakinabangan natin sa tuwing dadalo tayo sa iglesia. At huwag mong sabihin na magpapakasigasig ka sa iyong privado o personal na mga kasangkapan ng biyaya, mas magbabasa ka ng Biblia, mas mananalangin ka. It does not happen. It will not compensate for lack of corporate means. God intended that the means of grace are both corporate and private. Kaya hindi ko sinasabing basta meron kang corporate, pabayaan mo yung private means of grace. You must have your private means of grace. But never imagine that your private means of grace will compensate for canceling and being inconsistent sa iyong corporate means of grace. Kaya ang apila ko sa iyo ay attend the assembly in obedience to command. Hindi dahil sa magandang loob mo sa mga ngaral o sa mga kapatiran, kundi sumusunod ka sa utos ng Diyos. At ito'y pinagtipanan mo sa Diyos at sa kapatiran at dumalo ka as good for your soul. Kailangan ito ng iyong kaluluwa. Kaya huwag kang dumalo dahil sa disposisyon ng iyong kalooban, mabigat man o kung ano pa man. Attend because you're obeying God's command and because this is good for your soul. But inconsistency will have an opposite effect on you kahit pa sabihin natin ginagamit mo ang means of grace. Ang ikalawa ay partisanship, yung pagpapangkat-pangkat.
Partisanship is division based on affiliation of parties. Ito ang pagkakahati na ayon sa iyong pakikikampi sa iba't ibang grupo o pangkat ng iglesia. Now, Apostle Paul made it clear that where partisanship governs the atmosphere of an assembly, it will not do good. He says this in 1 Corinthians 11:17. But in what I instruct you next, I do not commend you, because when you meet together, it is not for the better, but for the worse. Can you imagine a gathering that results in what is worse? It makes the people worse than better. So, ang issue ay, anong problema ito na ang kanilang pagtitipon ay nagiging mas pinalalala pa sila kaysa makinabang sila? Eh, alam natin sa Corinthians, ang isang mahalagang kasalanan na sinasaway ni Pablo, starting in chapter 1, verse 12 and following, ay partisanship. Partisanship, some identify with human leaders. There are those who are saying, I am of Paul, I am of Cephas or Peter, I am of Apollos. Sa makatawid, ang kanilang loyalty ay sa mga human leaders. Pero meron ding grupo na we can say reject human leaders altogether. Dahil may grupo doon na ang kanilang slogan ay, I am for Christ. Ang ibig sabihin, mali yung iyong loyalty ay nasa human leader, pero mali din na hindi ka kumikilala ng sino mang human leaders. Pero ang pinaka sinasaway ni Pablo ay yung pagpapangkat-pangkat at pagkakahati sa iglesia na kapag umiral ay kabaligtaran ang magiging resulta ng pagtitipon. Partisanship yields a censorious spirit or fault-finding. Yan ang dahilan na kabaligtaran ang resulta, ang bunga, ay sapagkat dadalo ka ng iglesia at kung kabilang ka sa isang pangkat laban sa iba pang mga pangkat, ay mangyayari na ang iyong diwa ay puno ng pagtutuligsa sa mga hindi mo kapangkat, at maaring ang iyong pangkat ay as a clan, as a family, as cliques, as people of the same sentiments or personality, age bracket, or whatever it is that defines your party, it is wrong to govern a church. At ang mangyayari nga niyan ay fault finding. And fault finding may be directed many times at the preaching and the preacher. Hindi siya nakikinabang sa pangangaral sapagkat abala siya sa pagtuligsa at pagpupuna ng mga mali sa pangangaral at sa mangangaral. O di naman kaya ay sa kapatiran. Nakikita niyang lahat ng mali sa mga kapatiran at karaniwan ay kung anong hindi nila ginagawa para sa kanya. And anything can be criticized, but the point is when you attend the assembly with a critical spirit, then you are not ready for the blessing of the assembly as a means of grace. Remember that the assembly gathers together sinners. All of us are sinners, yet who are accepted in Christ. Tinanggap tayo kay Jesu Kristo. Sa mga katwid, tinanggap ng Diyos. Ano man ang kanyang personalidad, ano man ang maaring nakakainis sa iyo, ngunit tinanggap siya ng Diyos sa dapat na sa pagdalo sa iglesia ay nandun din ang iyong pagtanggap. Yan ang sabi ng Ephesians 1:6, He made us accepted in the Beloved. So may mga problema kahit sa Efeso at may mga bagay silang dapat pagkasunduan. At ang sabi sa kanila ni Pablo ay endeavoring to keep the unity of the Spirit. And one way is to have this as your premise. My brethren, as believers, are accepted in Christ. Therefore, I must accept them in Christ. Not because they are likable to me in terms of my temperament and personality. Isang bagay ito na hindi magiging mabunga ang assembly sa atin kung nangingibabaw sa atin ay ang panunuligsa. So, my appeal is attend the assembly with love for the brethren, for the sake of Christ. Dumalo ka sa pagtitipon na may pag-ibig sa iyong kapatiran at ang pag-ibig hindi naman yan yung nararamdaman mo para sa kanila, kundi pag-ibig yung hinahangad mo
para sa kanila. Hinahangad mo at sinisikap mong maabot kung naroon ang oportunidad na mapabuti sila alang-alang kay Hesukristo. Ang huli na gusto kong banggitin kung bakit nagiging kabaligtaran ang bunga ng pagtitipon ay prayerlessness. No prayer for the church, for the word, or for the brethren. Tandaan natin, pag tayo dumalo sa iglesia, ang ibang mangyayari doon na hindi mangyayari sa iyong opisina, sa iyong ibang dinadaluhan, ay mayroon doong pagsasama-sama ng kapatiran bilang iglesia, naroon ipinapangaral ang salita ng Diyos, eh kung hindi mo ipinapanalangin yon, ay kabaligtaran ang magiging resulta sa iyo ng pagtitipon. Ang sabi ni Pablo sa Colossians 4, 2 and 3, continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving. Meanwhile, praying also for us that God would open to us a door for the word to speak the mystery of Christ for which I am also in chains. Pansinin niyo dito ang alalahanin ng nananalangin para makapagpasalamat siya sa Diyos para sa kanyang kapatiran at nananalangin din siya para sa bisa ng salita ng Diyos na mangyayari sa pagtitipon ng iglesia, which shows that a thankful spirit is cultivated in habitual prayer for the church and the world. Nagkakaroon ka ng mapagpasalamat na diwa na mahalaga sa panambahan at sa pagtitipon kapag ipinapanalangin mo ang mga kapatid na katitipunin mo sa gawain ng iglesia. Without prayer, one becomes vulnerable to resistance to the profit of the assembly. That's just a fact. Kung wala kang panalangin para sa iglesia at sa salita ng Diyos, sa kapatiran, ay mas magiging marupok ka sa lumalaban sa pakinabang dapat ng pagtitipon. And itong isang bagay na bantayan natin, pag sinabi kong prayer, I mean prayer of intercession, not prayer for yourself. Maaring nananalangin ka para sa sarili mo, sa mga pangangailangan mo, pero dadalo ka ng iglesia. At kung dadalo ka ng iglesia, ang mga naroon ay mga kapatid at ang mangyayari doon ay ang pangunahin ay ang pangangaral ng salita, eh yun ang dapat na isama mo sa iyong panalangin, intercession. But prayer without intercession is a subtle rationalizing of prayerlessness. Maaaring sabihin niya sa sarili niya, o nanalangin naman ako, nanalangin ako para sa sarili ko, nanalangin ako para sa pamilya ko, pero wala siyang panalangin para sa iglesia, wala siyang panalangin para sa ministeryo ng salita. Eh, paano siya makikinabang at magiging marupok siya sa mga kabaligtaran na bunga ng pagtitipon. Itong sabi ni Apostol Pablo matapos niyang banggitin ang mga iba't ibang bahagi ng ating baluti or the Christian armor para makipaglaban tayo sa mga kalabang espiritu, ang pinaka dapat na magbigkis sa lahat ng yan, Ephesians 6:18-19, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance, and take note and supplication for all saints, mga kapatiran, and for me, that is Paul, as a minister, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel. Mas pansinin ninyo, ang isinasama sa panalangin ay ang kapatiran at ang magdadala ng mensahe ng salita ng Diyos. Kung wala sa panalangin mo yan at dadalo ka ng iglesia, ay huwag mong asahan na magkakaroon ng pakinabang kung ganito ang iyong ugali. Kaya ang apila ko sa iyo, attend the assembly suffused with prayer for the church. This is one of the practical reasons why it is good to always be involved in the prayer meeting of the church. Especially as we do our prayer meeting just before the day of our assemblies in worship, gawin mo ring isang commitment ang makipanalangin sa mga kapatiran, sapagkat doon ay masasabi natin na pinapanalangin natin ang isa't isa ayon sa pangangailangan natin bilang
iglesia. Kaya ito ang mga dahilan kung bakit isang napakagandang kasangkapan ng biyaya ang pagtitipon, ngunit may mga nakikipagtipon, ngunit hindi sila nakikinabang. Kaya dito'y ayusin natin ang ating saloobin, ang ating pag-iisip, ang tamang pag-iisip. The church is a gift of God and is designed for assembly. My covenant with my church includes prioritizing its assemblies above others. So, pangbigyan mo ng nangingibabaw na halaga ang pakikipagtipon sa iglesia, magkakaroon ito ng tamang ugali. I will be consistent in church assembly, seeking to profit from it by praying for the church as loving my brethren. Ganyan ang ugali ng makikinabang talaga sa assembly. Pero yung magiging kabaligtaran, dala ng kanyang nananatiling kasalanan, ang kanyang isip ay, while it is desirable to attend the church assembly, I find myself with other concerns that need my attendance. O ang naiisip niya yung iba na dapat din niyang daluhan, kaya ang una niyang isinusuko ay ang pagdalo sa iglesia. At ang magiging ugali niya, I will attend when not impeded by other occupation in the world. So, makatwid, pumapangalawa o pumapangatlo, masa ibaba na ang kanyang pagtitimbang para sa iglesia at ang kanyang sinasabi, as long as I am physically in attendance, that should be virtuous enough. Kaya basta't nakadalo siya, parang binabati na niya ang sarili niya na nagawa na niya ang dapat gawin. Pagamat hindi siya nananalangin, hindi siya nakikinabang sa salita ng Diyos, so maaring siya ay nakikipagkampi-kampi sa mga paghahati ng iglesia. Ang hamon ko sa lahat, let the assembly be a source of intended spiritual profit, not its opposite. Huwag mong isipin na dahil ito ay pagtitipon, tiyak na ang bunga nito sa iyo ay mga biyaya ng kabanalan. Hindi ganoon, sapagkat maaring magkaroon ng opposite effect sa atin ang isang kasangkapan ng biyaya. Napakaganda na ang mga kapatiran ay nagtitipon ng sama-sama sa itinakdang araw ng pagtitipon ng iglesia, pero huwag mong gawing automatiko na dahil nakipagtipon ka, magbubunga ito ng kabanalan. May mga bagay na kabaligtaran ang magiging resulta. Sana huwag ganun, kundi sa pagtitipon natin bilang iglesia, nangingibabaw ang pag-ibig sa isa't isa, ang pananalangin para sa isa't isa, at ang pagtupad ng tipanan para sa ating kabanalan sa harap ng Diyos at alang-alang sa Panginoong Hesukristo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana kayo ay nakinabang at muli sumainyo ang pag-ibig ng Ama, ang biyaya ng kanyang anak na si Hesukristo at ang pakikipisan ng banal na Espiritu.